Yan ako, kotse naman yan. Morning po. Hindi ko talaga kaya kung 1/4 pa lang doon, wala na. Wala pong 1/4. 3% pa lang daw sa akin. Legit. 1%. 3 to 4 hours na po. Kaya starting point pa lang. Hindi ko na kaya. Unti-untiin mo lang. Nasusuka na nga ako, nahihilo na ako. Parang nang binti ko. Kaya po kasi kung halimbawa, ay, hindi na kaya naman pag bumalik tayo, river na lang, Tinipak na lang. Hindi, sila po tutuloy. Kukuha kami ng sarili ng tour guide. Pwede ba discounted yun? At bababa lang naman eh. Hindi nga legit. Station 1 to? Station 1, here we go! Walang Yabang. walang hilong naganap. Walang give up dito Walang naganap. ng rescue. Wala talaga. Sa bato! Yay! Very windy. Welcome to Mount Daraitan. Mamaya po baba.
taga-sintas pa oh. Will you 10 over 10 hike again? Oh, it's makahiya. Oh, I love this plant. Finally done with our hike. Expert. Daming basura. Meron siya inuupuan na parang sled. Hagis mo! Hagis mo! We are going to eat. Wow. Walang bariya. Magkano? Doon daw kami galing. So, aray ko, parang may kumagat sa akin.
sleepy na. Ito na yung taga-video.